Hello mga inday! Good morning! Ay, medyo hindi nga pala good yung morning mga inday. Kasi, kukuha pa ako ng isang kutsilyo. Pinakain ko muna si Dudong Liit. So bago ako kumain, nanonood siya ng TV. Ayan, so breakfast namin, tinapay. Tapos may palaman tayo. So, ayun, sabi ko nga, hindi ganun ka good morning mga inday. Kasi kagabi, nung Monday kasi, ayan, may nakalaro si Dudong. Tennis, one-on-one. So, kahapon lang namin nalaman, tumawag siya, na ayan, nag-positive siya ng corona. So, syempre, nung Monday, hindi din niya alam if wala pa siyang sintomas nun. The next day, ayun, medyo, siya, may mga sintomas siya na so, pero okay naman yung katawan niya. So, nagpa-check siya. Kasi dito, pag sisipunin, especially teacher din yung niya, kailangan magpa-test ka agad kasi you are dealing with kids, di ba? And, so same din sa kay Wibe. So, nagpa-test siya, tapos kahapon dumating yung result, hapon. Kaya, ayun, tumawag siya kay Dudong na, positive nga siya, may corona, ayan, may virus siya. So, syempre, kinabahan din kami, and, dali-dali ding, tumawag si Dudong sa school. So, of course, hindi siya pwedeng pumasok. And, kailangan, ayan, quarantine muna dito sa bahay. So, kagabi dun siya natulog sa taas, sa may zolder namin, mga inday. And, nauna din siyang kumain kasi may test siya ngayon. Papunta siya kay GGD, yung kung saan napapatest dito. And, so, ayan, actually, pangatlong beses na siya nagpapacheck, mga inday. Kasi nga, di ba, pag may sipon or, Rose will say? Okay, here. Careful first of all. So, di ba, pag may sipon, pag may konting nararamdaman, kailangan magpa-check yung mga teacher. So, pangatlo na to actually, pero ito yung kumbaga, kinakabahan kami kasi, di ba, may naka-encounter siya na nag-positive. So, mas kami. And, ayan, usually, before, ginamit ko yung kutsilyo ng sa butter. Before, pag nagpapatest siya umaga, hapon may result na, kasi mas prioritize daw nila yung mga work na nagdi-deal sa, may mga taong hinahawakan. So, siya, may teacher siya, so kailangan, maaga yung result. Ako, di ba, nakapagpatest ako dati, pero, 1.5 days dumating yung result. So, ayun mga inday. Ay, nako. Ang saya-saya ko the other day kasi nga 'di ba, nag-separate ako ng mga actually andun pa. Hindi ko pa siya nalalaban kasi hindi pa naman totally mainit. Umiinit pag umaga tapos biglang magka-cloudy. So, hindi ko pa siya ilalabhan. And ayan nga, masaya-masaya ako nga na emotional pa nga ang lola nyo, medyo napaiyak. So, sobrang saya. Tapos ngayon, naman. So, sabi naman ni Dudong parang, hindi naman siya kinakabahan. Pero, kinakabahan ako kasi, ay, may ubo na ako, my God. Medyo may sipon ako. Kaya, tapos the other night pala, may sina si Savi. Pero one night lang naman, tapos okay naman siya. Nagising lang siya, tapos umiyak. Tapos nung inano ni Dudong, mainit. So, inanuhan ka agad ng paracetamol, tapos okay na, tapos nangihingi siya ng tubig. Sabi niya, Mama, water. So, buti naman, mahilig sa tubig. So, yun, okay na. Tapos ito, Love you.
Mga Inday, time check, it's ayan, mag-11 na. So, inaantay lang namin si Papa. Excited kami kung ano yung magiging result. And as nakaupo ako dito, nakayaka ako sa may carpet. Tapos, nakaupo din siya. Ay, naku! Ay, naku, sabi. Ay, naku, mama. Ambot. Ambot sa imo. Ambot sa imo. So, ay, kinakabahan ako. I hope okay lang yung result. So, darating na yung maya-maya. Napaupo ako kasi. Ayan na. Nini, sabi. Ikaw samukan kay ka. Samukan kay ka, ha? So, napaupo ako kasi natapos na din naman ako maglinis. And, ayan, kinakabahan lang ako mga Inday sa magiging result. Kasi ito kasi, may sinat ko ng isang gabi. Nej. Mamma. Nej, mamma, ni kör kusin. Nej. Nej. Lokohin natin na nagagalit ko nung haya ko. Na, mama. Vegetable. Hi, Mama sorry. Isak maar eerst sorry, net suli. Sorry. Mama. Level it. Ik praat met hem. Hay nako. Hi, nako, mama. Ako pang nakain ako nito, ikaw ah. Ikaw ah. Ikaw ah. Baby. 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 Yay! Baby. Yay! Okay, sabi. Yay! Jij bent sabi. Jij bent sabi. Yay! Sabi daw siya, hindi daw siya baby. More moments later. Oh, so finally, mga Inday, andito na si Dudong pero hindi siya pumasok dito sa living room. So dumiretso siya sa taas. And of course, nag-wash ng hand. And dun lang muna siya mag-stay until this afternoon. Until maka-receive siya ng email from KKD or GGD dito. Sila yung nagkakonduct ng swab test. So, actually, pangatlo niya na to ngayon. So, nung twice siyang nakapag-swab test, after 4 hours, dumarating yung result. So, kaya if 4 hours, then probably mga 4 o'clock in the afternoon, so makaka-receive siya ng email. So, according sa email na natanggap niya before, nung nagpa-appointment siya, if negative daw, makaka-receive siya ng email. Pero if positive yung result, ayan, someone from GGD will call him, mga Inday, na, ayun, positive nga. So, ayan, medyo kinakabahan kami, of course. Kasi syempre, pag mag-positive siya, probably carrier din kami ng virus. So, I hope, mga Inday, let's help us pray for the result na maging negative. So, while waiting, mga Inday, and magsha-shoutout muna tayo sandali. And sa mga nagtatanong, si Savi saan? Nakatulog siya sa kaantay sa papa niya, mga Inday. So, pabayaan na lang muna natin siya matulog and gamitin natin yung time para i-shoutout namin kayo, mga Inday. So, first of all, i-shoutout natin si Sis Tess Benavides and family. So, from Tanay Rizal, mga Inday. So, actually, matagal ko na silang gustong i-shoutout. Kaya lang medyo palaging nakakaligtaan kasi very active siya sa Facebook page ko, mga Inday. Every time may mga pictures ako or ni Savi or videos namin na ina-upload, talagang nagla-like palagi siya, nagko-comment. Kaya lang, Sis Tess, yung pag nagsha-shoutout kasi ako, yung mabilisan nabasa, nagbabasa ako nung, ayan sa YouTube na mga nagko-comment. Kaya, if napapansin niyo, pag nagsha-shoutout ako, gumaganon-ganon ako kasi binabasa ko kung sino yung mga nag-comment. So, sila yung nasa-shoutout ko. Even though, I know naman na nanonood ka ng YouTube ko, and kaya lang mas active siya, mga Inday, sa Facebook. Kaya sabi ko, kailangan sa next shoutout ko, hindi ko siya makalimutan. So, ayan. So, shoutout sa'yo, sis. And pasensya na. So, ayan, balik tayo sa YouTube, mga Inday. So, first na siya shoutout natin ay si Sis Marlene Villanueva,
si Pinay Moms Vlogs. Shoutout sa'yo si Stara. Nanette Bandico. Ayan, mga taga Netherlands ha. So, papunta na rin na tong Netherlands si Sis Nanette. At dadalhan niya ako ng daing daw. Charot. Si Cutie Andre and the gang from Netherlands also. Melissa de Dios. Si They Call Me Vina. Of course, may Team Cavayen. Si Inday Ikat at si Inday Yen. Si Lorna Mon. Si Norma Hernandez. Evelyn Buena. Glenda Pura. Si Dutch Eva Vlog from Netherlands also. Si Phil British Family Vlogs. Shoutout sa'yo Sis Chen. Yumslev Hisuler. I hope I pronounced it correctly. Si It's Bing Thing. Shoutout sa'yo Sis Bing. Si Cherry de Los Santos Marfe. Luvis Channel. Si Jennifer Fernandez. Si Elvis Santos. Si Sasu Gomez. Welcome back sis. Si Petre Family or Peter Family, hindi ko alam anong pag-pronounce. Si Tita Ruby de la Rosa, of course si Tita Emi Saltarin, si Sir Lito, si Cecilia Castro de Castro, Susan Samonton Person, Lolita Hansen, si Lorna Montesilio, Lives Dutch Pinay, shoutout si Rosemary, si Sis Miram Kala, shoutout, and last but not the least, si Sis Nisa, guest. Ayan, shoutout sa inyong mga inday, and ayan, tulungan nyo kami sa pag-pray na maging negative yung result. And, ayan, mamaya, if naka-receive si Dudong ng email, babalitaan namin kayo. Promise. Much later. Magandang hapon, mga inday. So, ano yung nakikita nyo? Kagubatan. So, nagwo-walking kami, mga inday. And, ayun, sabi ko nga sa inyo, the other day, hindi kami magkatabi, natulog. So sa taas siya, sa pinakataas, natulog. Tapos kami ni Savi, ayan sa mga kwarto namin. And ngayon, ayan si Papa. And alam nyo bang ang bilis ng result? After 2 hours lang ba, the result of the swab test? Ayan, 2 hours lang mga inday. Nagulat din kami kasi alam na namin mas mabilis yung result sa kanila. Yung mga alam yung taong humaharap, yung trabaho nila humaharap sa mga tao din. So, since teacher siya, mas mabilis yung result niya. So, dati 4 hours. Pero alam nyo bang ngayon, 2 hours lang, tas may result na siya. So, ayan. Since magkasama kami ngayon, nag-walking. So, it's negative mga inday. So, I'm happy. Kasi, kinabahan ako. So, manya siya, may tao daw. Sige, stop ko muna. So, ayan, back to vlogging uli. Kasi so, ayun, sabi ko nga kanina, after 2 hours lang may result na. So, ayan. High five. Ayan, good thing negative si Dudong. Kasi, we are worried. Kasi the other night, nagkasinat si Savi. So, alam mo yun. So, parang pinagtatagpi-tagpi namin. Oh, baka ganun. Buti na lang. Pero kasi nung isang araw malamig, nung hinatid ko si Savi sa school, so as in, pag magsasalita ka, umaano-ano yung usok sa bibig mo. Kaya normal lang naman dito magkasakit yung mga bata pag mga winter at basta pag malamig ang panahon. So ayun mga inday, and enjoy muna namin ang walking. What is that? An apple, Mama. Okay, and then oh, Papa? Ain't for Papa? Hey. And 2, 3. Yay! De villanana. Als de bus gaat rijden. De mama's in de bus doen. Mama's in the bus talking about all the people. The fathers in the bus are talking. The fathers in the bus are struck. And the bus go dry. The Savi in the bus zegt nee, nee. Savi lief or Savi stout? Live. Oh, zeker? Ja. Oh, je bent lieve. Ja. Savi is lieve. Ang pala pa sama yan. Pila-pila sa pala. Papa. Ja, Savi. Wow.
Inday, ayaw niyang pahawak. Pag inano ko naman, baka mahulog. Kasi magpupumiglas. Dar. Yay! Entwe! Yay! Magre-rest muna ang family retreat, ha? Okay. So, dito yung napili namin sa may tubig para, ayan, marinig lang namin yung agos ng water. Si Sabi na uhaw. No, maybe it will be damaged. No. Swar, he said you're too heavy, he said. An hour later! Kararating lang namin and nakatulog siya sa car, kaya nilagay namin dito. Baka kasi pag dito ilagay mahulog. Medyo na nanaginip siya. Yeah. So, time check. Mga 5 na. And magluluto na din ako. Alam nyo bang, nalutuan ko dati si Dudong ng tortang talong. So, nag-request ulit siya. Good thing may nabili kaming talong. And may ano din ako, may na-ready na ako for lumpia since wala kaming wrapper. So, nasa freezer lang siya. So, yung tira kong egg, dun sa ano ko sa talong. So, yun, i-mix ko. Magigisa muna ako ng yun yung na-reading lumpia, tapos lalagyan ko siya ng egg kasi gusto din yun ni Dudong para hindi masayang yung egg, hindi siya matapon yung tira. And ayan, tapos na yung ano niya, dream niya. So paano magluluto ulit si Inday, si Dudong, ayan, andun pa rin sa garden niya. So ayan mga Inday, nag-start na akong mag-grill ng talong ko kasi ayan, so dati nung sa kabilang bahay pa kami nakatira, stove kasi yung gamit namin. And, yun, doon ko siya, kumbaga, ito na naman, Tagalog na naman, gisugba ba? Doon ko siya sinusubay. Ngayon, wala. So, ayan. Dito natin. Tapos, alam naman yung kailangan, itlog. Tapos, yung pinakaginiling. So, yun lang yung anuhin natin, lulutuin natin. Yun yung ulam. Since yun yung request. Actually, may ano kami dito. May shrimp kami na malalaki. So, yun sana yung gusto ko. Kaso okay na lang din to para mas mabilis lutuin siya, prito-prito lang. And magagawa na rin ako ng rice, pero before that, bisitahin natin kung ano ginagawa ni Dudong sa garden. Ay, feeling ko nagmumuni-muni siya. Hi. Let us see the improvement. Mga Hinday. Siya yung taong walang katupusan sa pagplaplano. So, ayan na naman yung inaano niya para sa manok to. Is this for chicken? Yeah. So, naghuhukay na siya ng ano para malagyan. Ayan o, yung mga ano yun? Tagalog nito mga Inday. Alad to sa amin. Hindi ko alam ang Tagalog. So, ilalagay dito. And, bibili din siya ng rabbit. Dalawang rabbit. Ayan siya. So, parang ano na talaga kami. Burdiray. In the garden. Ayan, parang Burdiray animal farm yun. So, ito din, naglagay na siya para yung mga gulay-gulay namin dito na medyo malaki na, pwede na namin ilipat dito. So, yan. Pero pupunuin pa namin yan ng soil. So, bibili pa siya ng yung soil na para sa ayan, sa mga gulay, yung maganda. Yung ganito, ayan, may binili na siya kanina. 3 peraso lang. Ayan. So, yan. Yan yung, ayan, magandang pagtamna ng gulay. So, pupunuin pa yun dun. And,
Ayan, ready to cook na si Inday since na-visit na natin si Dudong. So, ayan mga Inday. Ayan, if makikita nyo, mabilis na siyang balatan. So, pero, first of all, igigisa ko muna to. Ayan, igigisa ko muna to para, after gisa, set aside ko siya, tapos ipiprito ko na yung talong para yung tirang egg sa talong, yun yung i-mix ko dito. So, gusto din yun ni Dudong. So, yun yung ginagawa ko kasi, yung pinagbibilhan namin ng lumpia wrapper na malapit dito, out of stock. Kaya, yun yung ginagawa kong alternative. Soon after. So, ayan mga Inday. Ito na lang, ito yung ginaling. Ginaling? Ano Tagalog nun? Basta ginaling. So, dyan ko na lang nilagay yung natitirang itlog para hindi naman siya masayang. And, if naririnig niyo umiiyak si Savi kasi inano na siya ni Dudong kasi ano na, magsi-6 na. So, maganda pa rin ang tulog. So, mamaya mahirapan na yan makatulog. So, ito yung ulam namin for dinner. And, ayan, before ko makalimutan, ketchup. Okay, pappa där får du kippen för ganska kippen. Vad är det kippen? Ja. Wil je niet deze? Zo, zo. Zo. Ja, dat staat niet. Oh yeah, you can. So, ayan, kumukuha si Dudong ng kutsara tinidor. Kagigising lang ni Bulilit. Okay. So, that's all for today, mga Inday. Kakain muna ang family Ritzma. And, alam ko, pahirapan to pakainin ngayon kasi, ayan. So, kagigising pa lang at moody. Ayan. See you next time. Don't forget nga pala to subscribe to our channel. And pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Sama, bye! Bye! Ayaw niya.